but you walk by faith, by Spirit. Diba? So, yan, nalulugod ang ating Panginoon. Kahit na maraming mga supply sa paligid, may mga decision making tayo na pagkaratan ng pagkakamali, nagpapatuloy ka. Doon ka kumukuha ng lakas, ng energy mo, ng talino mo, na natututo ka sa isang bagay. Kaya you walk with Jesus. Amen? O kaya? Kaya ba? Kaya ba natin mag-walk? Kagaya ni Noah noong kanyang panahon? Diba? O tingnan natin si David. Si David, the book of 1 Kings. Therefore, Lord God of Israel, now keep what you promised your servant David, my father, say, you shall not fail to have a man sit before me on the throne of Israel. Only if your sons take heed to the way that they walk before me as you have walked before me. Si Solomon po yan. Nang ialay niya yung templo. Okay? Sabi niya hindi mawala ng hari na palakang ni David kung kami ay sumusunod na kagaya ng aming amang si David. So, ibig sabihin, yung panuntunan, yung commandments ng Lord, yung utos ng Diyos, kailan susundin mo para magpapala ka. Sa panahon po natin ngayon, siyempre magiging blessing po tayo sa iba, magiging ilaw po tayo sa pagsunod sa mga panuntunan ng ating Panginoon. Kaya napakaliwanag ang Bible po na talagang you are the light of this world. Ilaw ka na, sabi mo sa katabi, ilaw ka na. May ilaw nga tayo, ay patay hindi naman. Pag nagkamali tayo, nasa dilim. Pag hindi na nakasunod, hindi nami-misguide din tayo, nami-mislead tayo sa ating mga will. Malabo na yung will ng Lord. Kasi po, pumalo na po yung mga pagkakamali, yung kasalanan. Lalo na kasalanan. Pag ang kasalanan ay pumasok sa mananampalataya, hindi niya na i-justify niya na yung will niya, hindi na yung will ng Lord. Okay? Kahit na kasalanan yung kanyang ginagawa, malako, hindi niya makita yung liwanag na tinatahak niya. Kaya ang hirap kaya kung pumasok ang kasalanan. Kahit na sabihin mo, leader ka, ari ka, pastor ka, kung namumuhay at nagpapatuloy sa pagkakasala, hindi po kalugod-lugod sa harapan ng Lord. Hindi lamang po nakakala. Kaya kung gusto nyo talaga yung bless, walking with Jesus, yung blessing po dito, ang ibig po sabihin, ang blessing po na tinutukoy po dito ng ating Panginoon ay spiritual. Pag sinabi spiritual, yung soul, yung heart, yung mind, yung strength. Kaya doon dyan, kahit na may nararamdaman ka, pag may strength na nagagaling sa Lord, lumalabang ka. Kahit na may karamdaman ka, gumagaling ka. Amen? Kahit na sabihin mo, talagang pinag ka lang, pare-pareho lang naman tayo na nararamdaman bilang tao. Iba yung pag-walk mo sa ating Panginoon. Kasi kasama mo siya. Magaan. Sabi mo si katabi, magaan. Magaan. O kaya kung bigat na yan, natangsimangon dami, bigat yan. Kaya nasabi ng Lord laging sinasabi ng Lord na smile. Rejoice always. Rejoice forevermore. In everything give thanks, for this is the will of God. So, ibig sabihin, ano man ang problema na darating sa iyo, katabi mo. Ang kailangan lang po yan, acceptance. Sabi ko sa katabi, acceptance. Sa una lang yan, medyo masakit. Pero acceptin mo rin para darating yung panahon. Kasi hihilumin ng Lord yung sakit. Yan pa ba kayo? Simple lang ang pagsunod sa ating Panginoon. Basta you walk with God, you feel the presence of the Lord, at saka yung instruction ng ating Panginoon, magkakatunga po yan. At hindi po nag-against yan sa instruction sa Holy Spirit. Ay na, mamumuhay ka na talagang may victory. May tagumpay. May bagyo, walang bagyo. Pero, madilim o liwanag. Sa liwanag ka kahit na madilim o paligid mo. Kasi nga, you walk with Jesus. Yan. Yan po. Okay. Sino pa? Okay. Si Lord mismo. Therefore, Jesus no longer walk openly among the Jews, but went from there into the country near the wilderness to his city called Ephraim, and there remained with his disciples. Ito po namin Holy Jesus Christ. Ito naman, iba po ito. Amen? Kasi po si Jesus Christ, talagang nag-ministry yan sa kalooban lang ng Diyos. Sumusunod. Kaya nandito nung hinuhuli po siya, siyempre, hindi pa niya oras. Siyempre po, umiiwas po siya. Kaya pumunta po siya sa Ephraim. Kaya sabi po ni Caiaphas, yung high priest ng kanyang unang panahon, ay meron talaga isang magsasakripisyo para sa buong bansa, para sa buong sangkatawan. At yan nga ang alay. Hindi alam ni Caiaphas,
ni Caiaphas na high priest, na yung sinasabi niya ay dispatch siya ng Holy Spirit. Kaysa maraming matamay, di ba isang tao lang ang mamamatay para sa buong sangkatauhan. Amen po? Di ba? Minsan may sakripisyo kahit sa gobyerno, di ba? Kailan mayroong isang alay daw. Ang tawag doon, good luck sacrifice, para magiging maayos yung pamahalaan. Ganun to, may mga pinaglalaban. Lalo na dito sa kaligtasan, sa salvation. Diba po? Binigyan niya ng kanyang buhay. Binigyan niya yung kanyang the ministry, the instruction. Bumaba na po siya para paliwanagan ang buong katawan. Binigyan niya yung kanyang salita para sa lahat. Kaya indilihim ang Word of God sa buong mundo. Amen, indilihim. Kahit nasabihin ko sa mga communist country, nandun pa rin ang salita ng Diyos. Hindi nila kayang maubos yan. Bakit po? May angel na nagdadala doon sa country na yun. Kahit nasunugin nila, kahit naubusin nila, hindi maubos po yan. Kasi may angel po na nagdadala ng mabuting balita sa buong mundo. May walang itadahilan ng tao. Amen po? You can walk with Jesus sa ating pagkakas. Oo, kaya mo. Sabi ko siya katabi, kaya mo. Oo, kaya natin. Oo, kaya lang siyempre may kabigatan kasi may self-denial. May mga siyempre po, ang pag-walk kay Jesus, pero mga hadlang. Para ang kaaway po ay kaaway talaga. May ministry po ang kaaway. Yan chapter 10 verse 10. O, diba? Pumarito para magwasak. Para pumatay, pumuksa. Ibig sabihin, patay ka. Ano yung patay? Hindi literal, spiritual. Magreklamo ka sa Lord, bakit ganito? Diba? Kasi po, nabulag siya sa liwanag. Hindi niya na magkita. Kaya, yung mga tao na namimislead, nagdi-disobey po sila. Minsan, okay lang. Okay lang pag Sunday. Pag sa gawain ng Lord. Pag sa ibang araw, okay lang din sa gawain ng mundo. Diba yung naluan natin? Diba? Minsan yung mga ibang mananampalataya na mahina pa. Mahina pa kasi, kailan pag-pray natin. Kailangan pagpatuloy ka. Amen? Kaya meron ng Sunday service eh. Kaya may online po tayo eh. Kaya may fellowship tayo eh. Kaya may Bible study tayo para magpatuloy ka. Amen po? Hindi na nagkulang ang ating Panginoon. Hindi nagkulang. Ang pagkukulang lagi ay nasa atin. Kailanman ang Diyos ay hindi nagkulang. Sa lahat ng tao, mula noong 2,000 years ago, nung tinanggap ng ating Panginoon Jesu Cristo yung kanyang kamatayan. Kaya sabi niya yung kanyang kamatayan ay buhay na wala hanggan. Yung kanyang paghirap ay kayamanan sa atin. Kaya nga hindi baptismos para magkaroon tayo ng Holy Ghost. Yung Holy Spirit niya, yun yung gagabay. Yun yung comforter natin. Yun yung mag-alim po sa atin. Pag tayo po ay nalulungkot at nalulumpay, nandyan ang kanyang salita. Nandyan ang kanyang Holy Spirit. Nandyan ang church. Nandyan ang man of God. Nandyan ang mga elders, mga pastors, mga preachers na nagpapaalala sa atin. Kung wala naman, nandyan ang mga sasakyan ng jeep, may mga sticker. Minsan nakarinig ka sa TV. Pinalalahan naman ng Lord. Sa radio, inopin mo. Sa cellphone mo, may mga nandun. Hindi nagkulang ng Lord. Sagana ang Lord sa mga paalala. Kaya nga, minsan tayo po, parang binabaliwala natin. Amen po? Minsan, nagkakataon po, preaching, tapos meron kong gusto sa, nasa YouTube, sa mga Facebook. May gusto kang i-scan. Pero, in-scan mo, Word of God. Ano gagawin mo? Siyempre, dahil nandun ka nakapokus doon sa gusto mo, hindi pala paalala ng Diyos sa'yo. Ang dami para ng Diyos, kaya hindi natin pinapansin. Kaya natin mapapansin ng Diyos kung malala ng problema. At yun naman, ay pinagtunutan ng Diyos para tayo mabuti. Amen? Kasi gusto naman matalino tayo eh. We can walk with God, we can walk with Jesus. Kasi kaya nga may tayo, meron tayong pagpili. Alam natin yung liwanag at dilim. Alam natin yung ating nilalakad, kung mali o kasalanan. Alam, significance in walking with Jesus. Ito yung mga mahalagang bagay kung bakit kinakailangan kasama natin si Kristo sa buong buhay natin. Gusto yung malaman? Palampakan natin ang ating Panginoon. Okay. Number 1. If you walk with Jesus, you will become close to God. Amen? Parang close ka. Bakit? Nandiyan eh. 24/7 yung kanyang mata, nandiyan. Yung kanyang spiritual eyes, nandiyan eh.
Alam niya ang ating ginagawa. Pag nagkamali tayo, alam niya kung may fail tayo. At kung tayo ng kasalanan, alam niya rin kung gusto mo yung kasalanan mo, hindi. Alam niya. Kasi Diyos siya eh. Hindi mo pwedeng lukuhin. Sinabi ng Bible yun, yung yan ang makakal. Hindi mo pwede siya nang pwedeng lukuhin. Kunyari, tumpa tayo sa pamilya natin. Paglabas natin, kambing. Diba? Paglabas natin, toro. Jesus, pare, nakita ka, uy, Kristiyano to. Oh, dapat ganyan rin. Ay, hindi. Hindi ako born again. Diba? Doon na makikita na eh. Lalo na, pag inusig ka, di ba, born again ka? Sabihin mo, bakit hindi na nagsabi, so ikaw naman. Kasi alam nila kung with Jesus ka eh, may ilaw ka eh. Minsan susubugin ka, titignan ko umasar ka. Pinasar ka ng demonyo, di ba? Mamaya, nagigit ka na sa galit. Hindi nyo alam, ang paglilingkod sa Lord kasama yan sa pag-usig. Why? Because you walk with Jesus. Sinabi niya sa Matthew chapter 5, pag inusig ka, dahil sa paglilingkod mo, kahit tayo ako sa sayo, laban sa'yo, o laban sa word of God, sabi ng Lord, rejoice. Exceeding glad. Ano lang exceeding glad? Lumundag ka pa nga eh. Ay, grabe. Ginawa mo kong burn again. Sabi sa Bible niya, bro Sabi sa Bible niya, inusig mo ako. Nakita mo yung liwanag sa akin. Kaya kailangan mo yung liwanag na yun. Dapat gawin, hindi ka mainis. Ay, yung iba nainis eh. Diba? Sabi niya, ikaw masay-tero ka. Nainis lang ang pamasay-tero na. Kita nyo? Bakit? Hindi ka nag-iingat sa pagsasalita mo. Dito tayo hahatulan. Kaya kailangan yung pro natin bilang Christian, walking with Jesus. Nakikita mo yan. Sa pagsasalita, sa action, sa pag-isip, sa ugali. Kasi ang pag-isip mo, nakikita yan sa resulta ng buhay. Amen? Hindi pa ba kayo? Kung ano ka, yung ka. Kasi yun ang nasa puso at isip mo. Lalabas mo yun pag re-reflect sa buhay mo. Hindi mo may tatago yan. Dahil sabihin nyo, tingnan nyo, ang mga Kristiyano, ang babae po, pagtingnan. Hindi pa babae naman talaga eh. Bakit po? Kasi sunod-sunod ka kayo eh. Magiging mapangis yan pag hindi ka makasunod. Magiging mapangis yan, magre-reflect din yan eh. Kasi hindi mo may tatago. Hindi mo may tatago po yan. Bakit siya? Parang mapangis na. Kasi mayroon na siya ugaling yun. Bakit? Napasukan eh. Napasukan ng rebellious spirit. Napasukan na nag-against sa word of God. O nangangarap ka na ng katotohanan, gumagawa siya ng kasalanan, pinajustify niya. Hindi, tama ito. Meron pa nga ako nakita preacher, pinapagkita niya sa kulto ito, dalawa asawa niya. Pero samantala sa Bible, ano sabi? Anong criteria ng isang pastor, elder, o bishop? Isa lang ang, palibasa sa kanila, siguro normal lang yung mag-divorce. Pag manunggal ka, hindi ka maging ano doon. Bakit? May iyano sa'yo. Ano yun? You don't have any moral authority to command. Kung hindi mo ipinamamuhay yung nabasa mo at pinangangaral mo. You don't have any authority to preach. You have the moral obligation. Kasi tinitingnan ka sa example. And everybody say, kaya yung iba niya, mamalaki pa eh. Tinahali ka niya yung bata, tinahali ka niya yung matanda ng asawa niya. Moto yung mga kongregasyon eh. Bakit? If you follow that leader, yung follower sinuri. Pero di ba? Amen? Sinabi mo rin yun eh. If your leader is blind, the follower is blind, and both of them fall into the ditch. Sila po ay parehong mahulog sa patibong. Kaya mag-ingat. Sabi mo siya katabi, mag-ingat. You walk with Jesus. Draw near to God, and He will draw near to you. Cleanse your hands, you sinners, and purify your hearts, you double-minded. Ang sabi ng Lord, lumapit ka sa Diyos, at ang Diyos lalapit sa iyo. Sa panahon natin ngayon, ang Diyos nandiyan lang. Ikaw ang lalapit sa Kanya. Kasi, tinapos niya na sa cross. Ay, yung iba, hinintay na lalapit ang Diyos sa kanila. Hindi po. Ikaw ang lalapit sa Diyos. Kasi ikaw ang may kailangan. Huwag mong pagmalakihan ang Diyos.
Yung iba, mas magaling pa sila sa Diyos eh. Mas marami pa silang alam sa Diyos eh. Oh, bakit po? Sakto lang ang talino ng mundo ito eh. May atheista, may iba't ibang ideology, may iba't ibang nabasa, may iba't ibang narinig. Oh, ang sagana po yung open book ang mind ngayon ng tao. Kaya mamimili ka. Ang tanong, sino pipiliin mo? Di ba? Sarili mo, yung matatalino, yung mga katalinuhan ng mundo ito. Ano sabi ng Lord sa katalinuhan ng mundo ito? Kamangmangan sa harapan ng Diyos. Gusto mo maging matalino? Isumunod ka sa Diyos. Paano ka nagiging matalino? Pati yung kapitbahay mo, alam nila pang talino ka eh. Bakit? Naging ilaw ka eh. Yung ugali mo, ugaling tao talaga. Ugaling Kristiyano. Di ba? Amen po? Ang pinaka bottom line, hindi dahil sa magaling ka mag-preach, hindi dahil sa marami kang nalalaman. Ang bottom line dito, ang pinaka bottom line dito, yung buhay mo. Amen? Yung galing mo ang mangaral. O yung kapatid mo. Ang tingin mo sa kanya. Di ba? Nakuha nyo? Mas, ikaw na yung pinakamagaling. Ikaw na yung pinaka. O. Hindi. Gusto mo maging takila sa karya ng Diyos, magpakababa ka. You must be the servant of God. Servant of God. Ano nyo ba yung servant of God? Sa lahat ng tao, napapakisamahan mo. O kahit na ang dami ka ng alam sa mundo ito, ang dami ka ng koneksyon, may pera ka na, may material ka sa mundo ito, pero yung puso at kalooban mo, inaabot mo pa rin sila. Hindi yung parang, ay, hindi ko na kaya napuntin kasi ang pabango niya, pins lang. Ang pabango ko, police. Kasi nakatricycle lang. Ako, forbid. Totoo, reality, real talk. Eh kung gano'n, hindi ka nag-walk with Jesus paminsan-minsan siguro. Ano gawin mo? Cleanse your hands and purify your heart. Cleanse your hands and your heart. Double-minded. Yung mga pabago-bago ang isip, ayusin mo yung puso mo. Ihalay mo yan sa Lord. Diba? Sino pa bago-bago ang isip mo? Ay, nung may pangangailangan po tayo, ay pagiging mabait na. Sisimpan na. Narinig ng Lord. Nung nagkasakit po tayo, ay pagiging ano na ako, pagiging mabait na ako sa anak ko, sa mga natin bahay ko. Diba? Diba, minsan kaya nakausap tayo ng Lord. Kaya may mga problema po tayo. Diba? Ang Lord lang nakakala. Meron tayo pangako. Anak ko na ba kayo? Sabi ng Lord, pangako ka na wag lang sa langit. O sa kanya. Langit po. Inarinig niya 24/7. Kaya yung iba, nanghihingi na. Pero huwag kang mag-alala. Sabi mo, huwag kang mag-alala. Sumablay ka man noon, nagkamali ka man noon, nangako ka noon, Lord, patawad ko. Ang Diyos pa rin ay, ang kagandahan Lord ng Diyos ay nandun pa rin. Mahal ka pa rin natin. Ang gusto lang ng Lord, magbago ka. Amen. Ang gusto lang ng Lord, huwag mo na balikan yung dati na. Lalo na yung wicked ways, ayaw na lang yun. Eh, siyempre po, nagkakamali tayo eh. Sino bang perfecto sa atin? Minsan nakagawa tayo ng our mistakes sometimes, wrong decisions. Huwag mong i-ikot din yung sarili mo. Amen? Talagang hindi ka niya patatawarin. Sagana po ang biyaya na yun. Kaya, purify your heart. Amen? Eh, nakakita lang na nagkamali lang eh. Napasukan na naman ng hindi dalisan. Kaya na talagang tayo, diretsyo. Sabihin mo siya katabi, diretsyo tayo. Walking with Jesus tayo. Number 2, pero magiging close to God ka. Kung una, close to God. Reunion to God at even number 2. Kaya basa?
Yet indeed I also count all things lost for the excellence of the knowledge of Christ Jesus, my Lord, for whom I have suffered the loss of all things, and count them as rubbish that I may gain Christ. Si Apostol Pablo, na pinag-aralan, grabe. Sa law of the Lord and the law of the land. Grabe po. Kilala niya ang Diyos na kanya pinagdinikuran. Pero ano sabi niya? Ipinilang ko itong kalugihan. Lugi siya. Bakit? Binaban niya sarili niya para lang makamit niya yung excellence of the knowledge. Makuha niya lang yung excellence. Pag sinabing excellence, ano sa palagay niyo sa grado? Ha? Very good, excellent. Dapat din tayo nag-excel tayo. Sabihin mo sa iyo katabi, nag-excel tayo Pag sinabi ng excel, yung faith natin noon, 5 years ago, yung faith natin na mga yun, ayun ka na. Tama lang. Pero tagal na natin sa pananampalataya, magano ka naman, mag-excel ka, mag-very good ka. Di ba? Mag-good ka. Ibig sabihin, nakakapasa ka. You're walking with Jesus always, every day, every minute, and every time. Kasi anytime may pagkakamali, may pagkakasala. O kaya di nga. Kaya dito, sabi, para lang magkaroon ako ng talino sa kalaman tungkol kay Kristo, sa aking Panginoon, for whom I have suffered the loss of all things. Pero isinakripisyo niya yung lahat ng bagay. At itinurin niya ito? Rabbis. Basura. Hindi ko rabbis yan. Rabbis, basura po yan. Para sa ano? Para siya ay makaganansya. Ibig sabihin to gain profit, knowledge, to gain Christ. Alam niyo, pagka may katalinuhan ka kay Kristo, matalino ka sa lahat ng bagay. Pag sinabing lahat ng bagay, good things. Hindi bad things. Sino nakakagawa ng good things? Yung mga mananampalatayang sumusunod kay Kristo. Walking with Jesus. No, Old Testament, walking with God. Kasi ang Diyos Espiritu bumaba na nga siya para makasunod tayo para makapamuhay tayo ayon sa kanyang kalooban para tayo po ay magiging sakdal banal. You can now cleanse your hands and you can now purify your hearts. Diba? Sasama ka na. How can you purify your heart? If you believe that is the Son of the living God. How can you know that you are not double-minded? Matindi. Ano sabi ng ating Panginoon sa 1 John chapter 5? Those who are born of God, they know, overcomes the world. Ibig sabihin, pag pinanganak ka na ng Diyos, you overcome the works of this world, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life. Kailan yung take walk with Jesus? Pero po, inali niya kalugihan, mamanonood, kaya niyo bang pagsakripisyo just to gain Christ? How to gain Christ? Pag ang karir mo, yung peak ng karir mo, taas na. Ano yung karir mo? Negosyante ka, professional ka, trabaho mo, pamilya mo, okay na lahat, payapa. Can you sacrifice the loss of all them? At can't be masarabis? Hindi ibig sabihin niya na basura na yung karir mo, no? Hindi ibig sabihin nun. Ang ibig sabihin yun, just to have excellence in the knowledge of the Son of God, medyo isuko mo ng konti. Paglaanan mo ng pagkakataon yung relationship mo sa ating Panginoon. Pero hindi ibig sabihin na inaagaw niya yung profession mo, inaagaw niya yung business mo, inaagaw niya yung career mo. Hindi ganun ang Diyos natin. Yan ba kayo? Ito si Apostol Pablo, baging kaya niyang... Iba si Apostol Pablo. Si Apostol Pablo ay Hudyo at saka Greek. Ang kanyang nanay ay Hudyo, ang kanyang tatay ay Greko. Kaya pinag-aaral siya ng Jewish at saka Greko. Kaya matalino po siya.
Kasi nasa Benjamin tribe siya. Sino si Benjamin? Di ba? Ang anak niya, ang tatay niya si Jacob. 10 anak niya, 12. Yung bunso, sino? Si Joseph at saka si Benjamin. Nandun siya sa tribo na yun. Kaya pinili siya ng Diyos. Kaya nung pumunta siya sa Damascus, yung pinaglilingkuran niya ng Diyos Ama sa Old Testament sa no, kinininkwentro niya siya. Sino ka baga, Panginoon? Ako si Jesus na yung pinag-uusap. Malinaw sa kanya. Kaya lahat ng kanyang ambisyon sa buhay, isinuko niya. Just to have an excellence of the knowledge of Jesus Christ. Kaya kung ikaw ay maano na ngayon, ay provision mo kayo dyan. Pero ngayon nananalig ka na, ipapalitan ng Diyos yung kaisipan mo. Kaya magpasakop ka sa kanyang panuntunan. Hindi yung sarili mo. Amen? Nakukuha niyo ba, mga viewers? Ano pa? Number 3. If you walk with Jesus, you will become more like Him. Make no friendship with an angry man. Tagalogin natin. Huwag ka raw makipagkaibigan sa magagalitin. Hindi pa ba kayo? Ang gawin mo sa magagalitin, lagi mo siya. Diba? And with a furious man, do not go. Huwag ka raw mag-isama sa ito, yung magagalitin, ito yung mainitin. Mapusok, furious. Alam mo na furious yung barkada mo eh. Nakikisama ka na. Alam mo na pasabuliro eh. Pag nalasing na eh. Wala nang kinikilala kahit na ikaw eh. Kaya sabi ng Lord, basa, alam mo na magulo eh. Alam mo na magulo eh. Ang kanda yan eh. Nagkikisali ka pa. Baka mamaya rayot na. Umiwas ka na. Sabi mo siya, katabi, umiwas ka na. Ano, 10% lang kanya, tapos lugi ka. Anong gigawin mo? 20% sa kanya lahat. Wala kang kalugi-lugi. Yung iba, ang laki ng bagay para sa kanya ng 10%. Pag pinag-training niya kay Lord, at yung 10% na yan hindi iyo, talagang hindi. Ano yan? You are liberal. You are generous. Magaan ang iyong kalooban ibibigay. Because that's not yours. It's not yours. It's not your property. It's not your money. It's His money. Yun lang ang kurso sa buhay mo. Dahil lagyan mo ng konting overin, ayos sa iyong puso. Kasi ang measurement ng Lord yung tithe, ang measurement mo, yung 10%, yung 90% pababa. Amen? Kasi yung patas kinuha niya na eh. Kaya 90% na lang naiwan mo. Amen po? Kasi kinuha niya ng tithe, si kanya eh. Kaya naiwan na lang sa'yo 90%. Yung 90%, yan na yung sukat mo. Magkano kayo bibigay ko dito? Sa offering. Diba? Ikaw na para doon, hindi ka na pagkikalaman ng Diyos. Pare, binigay mo. Kumita ka ng 1,000, nagbigay ka ng 100. O bibigay mo yung 100. Pahala ka kung kaya mo. O hindi, depends yung bigay mo. Ang binigay mo ay 101. Ang ibig kong sabihin, tansan ang binigay mo. Babalik sa'yo, tansan din. Papayag ka? Gusto nyo pala? Gusto nyo pala? O, magbigay ka ng 50. Pala yun. 50 din ang babalik sa'yo. Kung dito ka sa pala, hindi pa rin. Anong gusto mo? Plangkana, di ba? Tama na? O, plangkana. O, anong gusto mo? Kasi sukat mo eh. O, 100. Sabi mo, pinantayan ko nyo. Never na hindi mo papantayan ng Diyos. You know why? Kinuha niya yung first fruit eh. Yung pinakainan, kinuha na niya eh. Hindi mo mapapantayan ng Diyos. Kanya yung 10%. Hindi mo makakain na bigay mo lang yung 90% mo. Hindi mo kayang pantayan ang Diyos. Kinuha niya yung first. Yung iba, mas malaki pa akong, mas malaki na sa akin ang Lord. Nagmamagaling na hindi po.
Ang gusto mo ngayon talyase, ilang langana. Di ba? Hindi pa ba kayo? Talyase pala gusto mo. Eh bakit? Yung 100? Bigay ko na lang yung 800. Di ba? Ay, bigay ko na lang yung 90. Kasi maliit pa eh. Pero pag sinubukan ka na ng Lord, at nagkaroon ka na ng 100,000, itong times 4, bigay ko kaya kayo. Itulong ko doon yung 5,000. Tapos dito sa church yung 5,000. Ang tawag doon hindi times offering. Once na dinawasan ko ang times, offering yan. Kahit na piso. Tatandaan nyo yan. Kaya sabi ng Lord, dalhin yung buong buo ang inyong mga ikabo sa bahay ng Diyos. Hindi niya sinabi rin na hati-hatiin nyo. Kasi marami akong kilala, pag pinagpala na sila, para makilala sila, ay bigay ko doon sa isang pastor. Ay bigay ko doon sa isang pastor. Ay hindi ka na ng Diyos. Amen? Gusto mo palang pagpalain ng Diyos, bigay mo doon sa karapat-dapat. Doon ka natututo. Doon ka nag-church. Yung serve mo, doon kumakain. Kaya, wala ngayon, huwag na kayo makisama sa magagalitin at mainit ang ulo. Now the Lord is the Spirit. And when the Spirit of the Lord is, there is liberty. Kita mo na, Sister Liberty. Pinandito na. Ano yung sabihin? Kung asaan kumikilos ang Espiritu ng Diyos, ang Diyos ay malaya kumilos. Okay. But we all, lahat tayo, with until face beholding us in a mirror of the glory of the Lord, are being transformed into the same image from glory to glory, just as by the Spirit of the Lord. Ano yung sabihin? If you walk with Jesus, yung meron na yan, malabo pa sa una sa pagsunod mo. Pero sa kalauna, habang sumusunod ka, nagiging maliwanag sa iyo yung tinatahak. Kaya ang sabi ng Apostol Pablo sa 1 Corinthians 13, ang sabi niya, nung ako'y bata pa, when I was a child, I speak as a child. But my character and my attitude, how to speak, how to act, I am a child. But when I became a man, I put away childish things. Sabi niya, nung ako'y nagiging man, ang ibig sabihin, when I became a man, hindi yung age yan. When I became mature, I know to handle and manage situation. I know how to walk with God. Whatever circumstances, dilim, nasa paligid ko. But the end and beyond that darkness, there is a light that shines. The end of the tunnel, there is a light. Nandun ang Diyos. Everybody say it. Grabe. Na-transform na tayo. We are not only born of women, but we are born of water and Spirit, and we are born again, and we are born of God. Lord. Apa? Number 4. Last na yan. Okay. Sabi niya, if you walk with Jesus, you will reach your destination. Napanood niyo na yung final destination. Gusto niya na bang final? You only have, I know of all the families of the earth. Kilala mo lahat. Pamilya sa kalupan. Therefore, I will punish you for all your iniquities. Basta, hindi ka lugod-lugod ng kasalanan sa harapan ng Lord. God will punish. Ang God-discipline ka, hindi niya hayaan mga kapatid. Ng tao ay hindi mapaparusahan. Nag-disobey siya. Kaya yung mga naglalaro sa kasalanan, hayaan nyo na. Oo.
Huwag niyo silang tawanan. Kahabagan niyo sila. Because our God is a God of righteous and fear God. Hindi pwedeng maglalaro ng kasalanan niya. Sinabi sa Book of Psalms yan, bakit niyo kinainggitan yung mga umaasenso, yung mga pinagpapala na hindi naman sila sumusunod sa Diyos? Bakit sila pa ay pinagpapala? O, di ba? Meron tayo ngayon, bakit sila? Biller na, lalo pang ang daming koneksyon. Di ba? Ang sama ng kanyang ginagawa, may mga record, parang baliwala. Huwag kang mag-alala. Amen? Darating ang panahon na ang Diyos ay kikilos sa kanila. Sila ay matutubilas. Ano yung matutubilas? Sila ay may slide. Kaya huwag silang maglaro sa kasalanan. Kaya sabi ng Lord, therefore, I will punish you for all your iniquities. You. That's all. Okay? But as He who called you is holy. Ayan, mananampalataya ka na. Sabi mo sa katabi, mananampalataya na tayo ha. Pagibasa, in all your, in half, in three-fourth, all. Because, if you walk with Jesus, walking with Jesus is holiness. Without holiness, you cannot see God. You cannot feel the presence of the Lord. Kaya pag nag-minister ka at nag-disobey mo, siyempre po mag-greet yung Holy Spirit. Hindi ko makakakilos. Gusto mo pala blessing, di mag-receive. Kung titignan mo yung provisions ng Lord sa'yo, eh ano ba ako? Wala naman. O pare-pareho lang naman tayo. Napagtulutan lang ako mag-delete at pinatulutan na God entrusted to us a church of God na pumamamahala. At yan ay kalwalatianin sa Diyos. Amen po? Yun lang lang sa akin. Kaya dito, di ba? Meron pa ba? Basa. Ang ating pamamayanan. Ang ating pamamayanan. Ay sa kalangitan. At kikil na ako yung igen. Ano yun? Yung sabik na ako. Ano yun? Sa pagbabalik o paghintay ng ating Panginoong Hesus, who will transform our lowly body that it may conform to His glorious body, according to the working by which He is able to subdue all things to Himself. Itong katawan na nabubulong. Sakit lang yan. Pagtanda lang yan. Pero ang tunay, yung transform, itong lowly body, itong nabubulong. That may be conformed to His according kagawa which is able to subdue all. Mapapasubdue yung papasagali ang lahat ng bagay para sa Kanya. Ibig sabihin, itong nabubulong, itong nagkakasagit, itong mahina, huwag kang mag-alala. Papalitan ka. Amen. Sabi mo sa iyo katabi, hindi mo. O palakpakan natin. Okay. Tapos na tayo. As you therefore have received Christ Jesus the Lord, so walk. Ano ba? For we walk by faith and not by sight. Last. So he lifting up, he stood and walked and entered the temple with them, walking, leaping, and praising God. So ngayon mananampalataya ka na, when you walk by faith. May problema ka sa pamilya, you walk by faith. May problema ka sa sakit, you walk by faith.
May problema ka sa pera, sa anak buhay, you walk by faith. Because the believer, the just, can give by faith. Pag sinabing just, you are righteous. You are walking with the commandment of the Lord Jesus Christ. With the commandment of God. Kaya, walking with Jesus. It's not a literal walking. It is a spirit. And everybody say,